Cute! Hello! Dito na kami. 2:17 na in the afternoon. And mas kakarating lang namin. So, yeah, let's go! Gubayad kami ng entrance. Ang entrance ay magkano, Rhea? Mga 2,000, listen, 2,000 megit. And okay. Dami, oh. Kakain kami ng only strawberry, guys. Dito na kami, pupunta na kami sa pwesto namin. Ang ganda. Ganito yun yung nakita ko sa video. こちら初めてですよね。はい。今日最初に食べていただくのがプライベートゾーンで、後からフリーゾーンに移っていただきます。で、後で食べていただく場所がこのコーンで区切ってあるんですけど、黄色のコーンと、ここにも黄色のコーン。で、奥に緑と青と赤で5箇所あります。で、そっちは後で食べていただきます。で、最初の場所がこちらです。 Tinuturo niya yung kakainan namin. Akaiコーンより奥で食べてくる。で、こっちら食べたら、コーンの3ゾーンの場所、お好きな場所を取っていただきます。じゃあどうぞ。 Sige, gozaimasu. Ito yung free zone daw itong dilaw. No? Doon sa may, una muna tayo dun sa private na zone. Dito sa red, ito yung first daw na anuhan namin. Pwedeng kumain. Ang cute, oh. Oh, diba? Oh. Malaki daw dyan. Oh. Guys, ganito daw mag-pick, oh. Oh, kita nyo yun? Itadakimasu! Okay, let's eat. Malaki dyan kung kain ako. Ay, maglagay. Mura lang. Oh? 6,000 lang yata. Ang sarap! Strawberry cake. Oh, may apatso tayong tatlo. May strawberry. Yan naman niya, oh. Ang laki! Ay, lagay mo sa anong nilagayan. Ah, pwede yan? Sayang, oo. Ay, hindi sayang. Pakita ko sa inyo yung mga nakuha ko. Papakita ko lang paano ako mag-pick. Ang dami ko na ako. Ang bilis. May liit dito sa free zone. Dito nga pala sa pinuntahan na, ay free zone, hindi pala to free zone. Ano to? Itong pinuntahan namin. Pag umalis kami dito guys, hindi na kami makakabalik. Agalan? Oo. No, Rhea? Ito oh, ganito daw. Ba't ayaw niya? Ang laki oh, nakatago. Oh my God. Ang dami ko na nakuha. Punta na ako sa ibang lugar. Tadan! Ito yung nakuha ko oh. Dami. Yay! Dito kami sa ibang lane naman. Kukuha. Pwede na dito? Oh, oishi, oishi. Yeah! Ang tamis, Rhea! Iba yung lasa niya dun sa una nating pinuntahan. Sarap! Pero ang cute niya, oh, ganito siya kalalaki. Maliliit. Pero matamis. Cute! Lalaki! Kakaiba!
Ang sarap. Dito ka to dyan, masarap. Rhea, ikot ka. Ikot ka, sama ka. Ang puti ko naman dito, Ja. Sama ka. Wala na. Wala na. Diba kasama? Uy, si ano. Ayan mo yun. Itong strawberry picking, ano to. Ang pinapaano daw nila yung bee para tumamis. Yay, we're back. Mag-CR kami ni Rhea. Bawasan natin yung exposure. Samahan mo. Hindi ka nakakain. Oo, ang dami. Laki niya, oh, wait. Kaya nga. Ay, ayoko na niya. Ito na itura niya, right? Ito. Oo nga, mas matamis nga talaga to. Dito sa Oishi Berry. Oh! Ang laki! Kaya pera ako niyan, i-thumbnail ko. Wait. Busin mo yan. Kuya dyan, meron ka pa dyan? Anong lane tong pinuntahan natin? Blue lane to, guys. Blue lane. Blue lane. Ang dami yung... Yan, tara, i-thumbnail natin. Tara, ate dyan. Ikaw puno ka na. Dagdagan natin yan. Wala, busog na kasi ako. Baka hindi ko maubos. Maubos mo yan. Uy, Ako bawal busog-busog agad. bawal busog-busog agad dyan. Hindi ka pwede sa ganito. Tayong bayad mo. Tara yung ano mo. Ito. I-thumbnail natin. Para may thumbnail ako. Okay na? Tara na. Dyan, dali. Diyan, alika na. Asan yung ano mo? Yung ganito mo? Walang laman? Hawakan mo. Rhea. Hindi si Rhea, hindi sa... 1, 2, 3. 1, 2, 3. Parang... Ikaw lang. Hello! Mukbang time! So, kakain na ako ng madami. Kasi... 15 minutes na lang kami. Had a missed call from you the other day. Don't really know what there's left to say. Don't really fuck with me no more. I still got excited when I got your call. I don't really get what you're trying to do. I don't really get what you're trying to prove. Keeping me wrapped around your finger, like you Oo nga, wala dito. Nagla-live ka? got me feeling all Wala nga eh. Hindi nga ako nakadrop lang sa TikTok. Gusto niyo mag-picture? O, cellphone ko, Rhea. Rhea? Sayang eh. Ito na lang, hindi makapag-live. 45 na lang. Mag-picture sila habang nakain ako. Oh. Pwede ba itong idalhin sa labas? 0.5 na yan. Ikaw mamili kung ano. Akin na picture ako. Asan na yung madami mong ano? Saan banda ka? Okay. Ito guys, ano? Parang busog agad. Parang watery kasi. Sarap. Busog na ako. I was on my job like Steven. Why you calling me with no reason? iPhone drew back then, it was easy. Now I be wishing I know you need a genie. Wanna be through with Grabe you. mo. Ang sipag naman niya mag-pick. You best watch who you bring it to. I Ang just wanna go stick and move. Matingin, bisite! Bisite natin. Sige to. You ain't need to go down. Tada, nakuha ni ano. Ganda pating kulay. Oo. Get pissed strong. Say you want Uy, may picture din ako ha. right now, Kakain muna ako. right now, right now, Ano na lang? right now, right now, right now. Still down. Maubos ko na oh. You and my missed calls. Do I call back right away? Para kung ano dito, andito ko sa ilalim nakaupo.
But if not, I'll be okay. Don't know what you want from me. Why do you let me down like this? You my missed calls. Do I call back right away? Parang pausod ako ng pausod dito ah. But if not, I'll be Dapat sana. Don't know what you want from me. Why do you let me down like this? Sabihan natin para may papilian. Sure, promise. Guys, pag pumunta kayo dito sa Japan, mga month ng ano. Kailan ito nag-i-start, Rhea? Okay na po. December. December, guys, to ano. Andito na siya sa tabi ko, nagpipicturean sila. Hi! Hi, Rhea! Kuha na ko na tuloy. Parang, yung ano pala. Gusto na. Wait na. Itaas mo yung pants mo, Rhea. Gusto ko na, oh. Yung dalawa, nagpipicture pa din. Guys, ito yung mga nakain namin. Diba, ang dami? Guys, so ano? Kwentuhin mo lang. Pula-pula na. O pala. Tara, palabas na tayo. Tara. Wala, meron po! Okay lang. Eh, dito, tapon. Pero, Ma, tapon na dyan. Wow. Grabe naman. Guys, kaninong pinagkainan to? akin ata yan. Akin yan. Ganyan ako kumain ito. Natawalan na niya yung kinain ko. May condense pala. Yan. Tara. Wala, nahulog. Layo ng binagulugan mo. Sige lang, bibidyohan lang kita. Ito ba yung may-ari? Hindi yun, nagtrabaho lang yan. May-ari na gusto niya. Punta na andun yun. Kayo? Oo. Baka ibang way yan. Uy, Ano lang yun? Ano daw, bawal mag-ano? bawal magpunta. Ano ba, bawal mag-hire. Kasi ano daw, private daw na ano, hindi daw yung... Hi, strawberry farm. Hey, ang saya, ang sarap. Uwi na kami. Diyan kami dati, yung last. Bye-bye! Diyan kami galing. Wala, nasa side, tayo nakapag-live. Ay, walang signal. Ito yung place. Bye-bye!